Bibigyan pa kami. Kailan? Pero sa tingin Mamaya naman dito ni tayo namin. Fatima, baka daw yung nagpapang binaybayaran kami nilang mayor. Ngayon, nandito sila sa Baka daw nailipat na, ano? Marami nang lumipat dito. Talagang sobrang laro. Ngayon, ang problema, yung bagong lipat na sa Landayan ngayon. Yung force evacuation. Yung dyan, sa Gabaldon, iba pang lugar. Hindi. Nung una, dinala namin lahat dito. Gabaldon. Ngayon, yung sumunod na yung umaga ng force evacuation, bumalik sa Landayan. 60 pamilya ata. 60. Kaya mga bagong ano yun, load. Ngayon, ang isa namin hindi masyadong dulo ng kuya. Kasi may tubig eh. So, Ang possible po, Mayor, ilang tao po ang meron tayo dun sa area na yun na ilang palos? 185 po naman. Saan yung sa dulo? Pero balak na yung patahan. Nabigay po kami doon ng 70, mga 70 or Kasi may mga kasama kaming estudyanteng volunteers na willing naman sila. Ilan yung So, 31 po kasi meron po kami for 2,000 families na relief use, more than 2,000. So, sabit na lang natin ng 2,000 relief use. Yung natitira po namin sa hindi na napuntahan, pupuntahan po namin, then the rest po na natin po, ibigay po namin dito sa school. pero paano niyo pupunta? Hindi mo eh. Kung makakapag-provide sa yan ako na yung bangka. Pwede na kayo ipabay. Kasi iyan ako na lang Tsaka yung kanilang talaga sa yung isang bag na clothing para sila. may mga dala rin po mga lunch, aside po dun sa list na sinasabi niya. Mga sanay naman po kasi dahil po yung talagang hindi naman nanaya ko. Hindi. Sa siguro po sa 100 families siguro 1 or 1.5 hours. Ano yan? Additional yan doon sa mga pinag-uwi. Basta po may provide sa amin. Ito tagaroon eh. Basta kung siya ma-immobilize doon na yung kailangan namin gamit. Opo. Kasi na kailangan. katulad po ng bangka, Hindi pa kaya masakyan namin para sa police. After nung pagtapos namin doon na po kami pupunta sa school para maibigay lahat ng goods na galing sa agency po. Ito eh, yan naman kayo